Hi guys, this is Sharon and welcome to the Unboxing Life. And today pag-uusapan natin ngayon ang features ng Redmi 5 Plus at yung mga favorite features ko ipapakita ko sa inyo in just a minute. So nabili ko siya last year of April and dahil siya yung pinakamura na budget phone na worth 10,000 pesos lang. And sa dami ng reviews na napanood ko on YouTube is nalaman ko na marami siyang magagandang feature. Ang maganda sa phone na to is meron siyang second space, dual SIM siya. And if you're using dual SIM, hindi mo na may insert yung memory card. Pero if one SIM lang ang gagamitin mo, may insert mo yung memory card niya sa iisang SIM tray. Sa mga nagbabalak bumili ng Redmi 5 Plus, eto nabili ko siya sa Lazada at 9990 for cash on delivery siya via Lazada. And ang nakakatuwa is pagdating nung product na to is gumawa na ako kagad ng review and you can check out the unboxing dyan sa link in the description box. So medyo mabilis ang processor niya, and pag chinek mo yung settings and then about phone, dito siya mag-update. So ngayon may update siya, kaya lang cannot connect the network. Pero as you can see, nasa 10.0.4.0. So ever since April na nabili ko ang phone, regular ang updating niya at wala akong hirap sa pag-update, lalo na kung connected siya sa stable na internet connection. Ito yung mga specs niya, and makikita nyo na 4GB and 64GB ang internal storage. So, ibig sabihin, hindi siya nag-iinit pag every time na mag-play ako ng games. Kahit pinaka-maximum na playtime ko is 4 hours. Pero, ang init niya, hindi naman yung init na talaga parang sasabog na. So, yun ang gusto ko sa phone na ito. Ngayon, pagdating naman sa camera niya, on a broad daylight, napakita ko na rin sa isa sa mga video ko na maganda ang kanyang quality. In fact, pag chinek mo yung camera niya, may settings doon na makikita mo yung, okay, let's say, kailangan i-video mo muna pala. So, once na naka-video na siya, saka mo i-click yung settings, and makikita mo doon yung video quality. Click mo yan, so meron siyang 4K, 30fps, and ito ang madalas kong gamit, itong 1080p 30fps kasi pinaka maganda ang video quality niya, at hindi, kahit paano hindi siya yung pag ginanyan mo sa kamay is nakikita mo yung ghostly background niya, parang ganun. So yun ang gusto ko sa phone na ito. And so far, dahil maingat ako sa phone, is twice ko lang siya nabagsak, pero hindi naman sobrang taas ng pinagbagsakan. And then, isa sa natuklasan ko is yung second space. Ngayon, activated na ang second space niya. So, pag i-click ko yung switch, and mayroon siya sa likod na fingerprint scanner. So, ayun, mabilis. Pagka scan ng finger ko, nalipat na siya sa kabilang space. So, ano nga ba yung second space? Para siyang kabilang, para kang may dalawang cellphone. So, pag i-switch mo sa ganitong mode, kahit ibang Facebook account ang gamitin mo, pwede. So, ibig sabihin, kung mag-asawa kayo at gusto nyo isa lang phone gamitin nyo, meron kang second space na pwedeng i-provide sa kanya. Kumbaga parang may second, kumbaga sa computer may parang guest, and then dun siya magla-login, at yung mga settings niya is para lang sa sinet niya. So
Yun ang nagustuhan ko sa phone na ito. Ngayon, pag babalik ka naman is click mo lang yung switch and then fingerprint. Pag hindi nag-read, make sure na alam mo yung pattern ng first space password mo. So, in my case, hindi ko nalilimutan. Ganyan lang. And then, magsuswitch na siya dun sa main space na ginawa mo. And, prone ba siya sa virus? For me, parang feeling ko secure naman kasi meron siyang security button. So, every time na parang naglalag na siya, lagi kong pinipress ito at kiniklik ko yung cleaner. And almost every day, magre-remind siya na i-scan mo or maglalagay siya na you haven't scanned your security scan. So, after 3 days, hindi ka nag-scan, maglalagay siya ng you haven't scanned after 3 days. So, i-click mo yun, tapos mag-scan siya. And then, updates are available. So, automatic yun, nag-update siya. By the way, itong screen, yung tempered glass niya is nabili ko lang din sa mall. And hindi naman ako nahirapang hanapan siya ng tempered glass kasi nung binigay ko tong phone ko, automatic nahanap naman nung vendor kung ano yung mag-fit dito. So, I don't think na mahihirapan ka maghanap ng tempered glass kahit hindi ka na siguro bumili online sa Lazada or any online stores. And then, papakita ko nga pala, since hiniwalay ko yung games, nilagay ko siya dito sa second space para hindi siya mag-lag pag nagra-run. So, ito yung games na lagi kong nilalaro. And favorite din kasi ito ng anak ko. So, every time na naglalaro ako, wala namang lag. So, yung sound niya is maganda rin. And then, pag ginagamitan na ko siya ng headphone is mas maganda ang sound niya. And ang ginagamit kong headphone is yung headphone ng iPhone, which is really nice. And buong-buo yung sound niya sa headphone. And I think for 10,000 talagang worth it naman yung pagbili ko dito sa phone na to. Ayun guys, so hopefully nakatulong yung pag-review ko ng Redmi 5 Plus saka yung mga special features. Sana naipakita ko na maayos sa inyo, and dun sa mga nagbabalak bumili, if you're not sure to buy online, make sure na sa official Mi stores kayo pumunta. Or if ever decided kayo online, make sure na sa Xiaomi official store din kayo bumili. And nasa isang video ko yung link kung saan ko nabili ang phone na iyon. So, thank you so much, and see you in my next video.